the best. You can be the King Kong banging on your chest. World, you can beat the wall. What's up mga idol? It's me again, Ed's Traveler, and welcome back to my channel. So for today's video mga idol, tuturuan ko kayo sa isang application na na-discover ko. I mean, yun, in-introduce ng friend ko mga idol. Shoutout nga pala kay Joyce Mia Sima Franca. Ayan, friend ko, siya yung nag-introduce sa akin ito. So, yung app na to mga idol is tinatawag na Tango Live. Basically, it is for live streaming, video calling, and chat mga idol. So, paano nga ba tayo kikita nito? But first, you have to download, of course, the Tango application mga idol. So, you can download that one in Google Play Store or in Apple Store, and if you're using iPhone. So, after downloading the app mga idol, so you have to sign up mga idol. You may use your phone number or connect it to your Facebook account or Google account. So for me, ginamit ko yung phone number ko. So after na-input ko yung number ko mga idol, may code na ipinadala sa akin to verify na sa akin yung phone number na yun. And then have to choose yung categories mga idol. Like if you're into singing, dancing, talking, so whatever you want to do in your live streaming. So ayun, may mga random stuff din doon mga idol. So sa akin, sinelect ko yung singing and yung random tapos talking. Even though hindi ako masyadong magaling kumanta, but then I have the passion to sing. So ayun, yun yung pinili ko. And after that mga idol, pwede nyo nang i-change yung avatar or yung profile picture nyo dun. And then, yung name nyo. So, after that, everything is set. So, pwede na kayo mag-start ng live streaming. So, basically mga idol, if you're new to this app, may 1,000 diamonds na automatic na ibibigay sa iyo ni Tango. So hindi 'yun hindi 'yun hindi 'yun buong ibibigay. I mean, one time. Hindi 'yun one time na ibibigay yung 1,000 diamonds mga idol, but paunti-unti, like if naka-stream ka na like 15 minutes, may automatic na ipapasok dun si Tango through its bot. So yung bot na yun mga idol, or parang robot or whatever it is. So yun yung magbibigay ng diamonds. And then yung mga idol, yung sa akin kasi hindi lang ako umabot ng 3 hours na nag-live stream in my first use of this app. So nakatanggap agad ako ng 1,500 plus in just like about an hour or so. Hindi pa umabot ng 3 hours. Tapos yung diamonds mga idol kasi equivalent yan ng actual cash. Ayan. So yung requirement dito mga idol is you must have yung requirement dito mga idol is for you to have a 5,000 diamonds. That's equivalent to $25. And in peso mga idol, it's more or less 1,200. Depende na yun sa exchange rate. So when you reach if you get yung 5,000 diamonds mga idol, so you're qualified to cash out. So ma-cash out natin yung kita natin mga idol through Payoneer. Dapat have to sign up for a Payoneer account. Ayan. So Payoneer is an American financial services company that provides online money transfers, receiving funds, payments,
worldwide mga idol. So, mag-sign up ka lang sa Payoneer. Tapos, you have to link that one to your Tango. So, yung requirement ni Tango mga idol is Payoneer account. So, after registering or signing up for a Payoneer account, have to link your Payoneer to your GCash mga idol para pagka-transfer ni Tango sa payment niya to Payoneer, then you can transfer also from Payoneer to your GCash mga idol. So if you don't have this GCash, you can use your bank account mga idol. But then, yung sa akin kasi mga idol, wala akong bank account. So, GCash ko yung ginamit ko. So, ayun mga idol, if wala kayong GCash account, pwede nyong i-link sa bank account yung mga idol. But then, for me mga idol, hindi siya safe, or no, shall we say, hindi siya practical na i-link mo yung bank mo. Kasi bago pa lang ako mga idol so I have these doubts. But then pwede kayong mag-open ng new account, bank account mga idol, just for intended para kay Payoneer or kay Tango. So if naman mga idol, madali namang mag-register ng GCash mga idol. Madali lang gumawa ng GCash account. So for me mga idol, mas better yung GCash na lang yung gamitin natin mga idol. Yun. Again, legit siya mga idol since nakakuha na ako naka-cash out na ako. And then I can say na hindi siya scam since yung GCash is nakipag-partner kay Payoneer mga idol. So, you can see it naman sa GCash application, nandun si Payoneer mga idol. So, yan lang mga idol. So, maganda itong app na to mga idol kasi wala siyang requirements, like hindi siya mag-matter kung ilan yung followers mo. Magdedepende na yung kita mo diyan kung magkano yung binigay na gift or diamond sa iyo from your viewers, plus yung kay Tango na rewards mga idol. So for me mga idol, yung sa akin mga idol is that 4 days pa lang akong gumamit ng Tango. So I did stream like 3 hours a day. Tapos yun mga idol, nakuha ko yung 5,226 na diamonds in just 4 days. So legit siya talaga mga idol since na cash out ko ito through Payoneer and transferred it to my GCash account mga idol. So ayun, nakuha ko yung 1,224.36 just this afternoon lang mga idol, October 12, 2021. So ayun mga idol, isang legit, masabi ko talagang legit to si Tango Live mga idol. Based on my experience, yan. So you may download Tango Live mga idol in Google Play Store or in Apple Store, but you may also download it through my link mga idol. So I'll be putting my link down there in my description box mga idol. Para naman mga idol, may matanggap akong referral fee if you download Tango through my link mga idol. Ayan. Thank you so much mga idol. Hope you like this video, and sana i-try nyo mga idol. If your passion is into live streaming, then mga idol, it's a big advantage for you then. So lang mga idol, download the app, sign up, and then do live streaming at least 3 hours a day, or yan, kahit hindi ka umabot ng 3 hours mga idol, meron ding
depende na yan sa mga viewers mo. May magbibigay talaga. And then yung kay Tango itself, magbibigay din siya mga idol. So, ayun, yun yung kitaan dito mga idol. So, ayun mga idol, hope you like my video for today. Sana ay nagustuhan nyo at may natutunan kayo mga idol. So, thank you and see you next time mga idol. Please don't forget to subscribe to my channel, Ed's Traveler. And please hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos mga idol. Since wala pa tayong travel vlog, so ayun, I'll do the tutorial muna mga idol about Tango life. Yan! Thank you and paalam!